Police Report. Samantala, tiklo ang isang high-valued individual o yung HVI kung tawagin kaugnay po ng illegal din na droga sa isang bypass operation na ikinasa po ng mga otoridad sa bayan po ng Malasiqui, Pangasinan. Kinilala ang suspect bilang isang 55 anyos na lalaki at residente ng barangay Bolingit, San Carlos City. Nasamsam mula sa operasyon ang tinatayang 35 gramo ng hininalang shabu na may halagang 238,000 pesos. Nakuha rin ang ilang non-drug evidence tulad ng buy-bus money, cellphone at mga drug paraphernalia. Nahaharap ngayon ang suspect sa kasong paglabag sa Republic Act No. 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. IFM News. IFM News. IFM.